Hi guys! Welcome sa Sipnayan. In this video ay tutuloy natin yung series natin on calculus. No? And sa video na to ay gusto ko yung i-welcome sa chapter 3 no? ng ating tutorial series. No? Medyo marami na tayong videos. No? So chapter 1, which is calculus 1.00 hanggang 1.56, no? if I'm not mistaken, diniscuss natin dyan yung limits. No? So marami tayong examples. No? Tapos sa calculus 2.00. So 57 videos yan, no? 2.00 hanggang 2.33. More on derivatives, no? So this is still ongoing. Nadadagdagan pa yan, pero inumpisahan ko na yung chapter 3 para hindi tayo masyado magtagal, no? So chapter 3, 3.00 hanggang hindi ko alam kung ilang videos yung gagawin ko dito. Pero ang i-discuss natin sa chapter 3 ay una, derivative of trigonometric functions, no? Okay. We will also discuss chain rule, tsaka yung general power rule. Magkakaroon tayo ng maraming examples dito kasi maraming ano dyan, no? Maraming hilong-hilo dyan na estudyante. No? Tapos magkakaroon din tayo ng discussion on implicit, no? Implicit differentiation. And yung last part, no, ng ating chapter 3 will be applications, no? Application problems. So gagamitin natin lahat ng mga napag-aralan natin to solve problems, no? Involving calculus. No? So yan, so far yan yung mga naisip nyo. Nung inumpisahan ko tong calculus series, actually medyo dalawa lang yung naisip ko na chapter, no? Yung chapter 1 will include differentiation, no? So derivatives, kasama din yung limits, and chapter 2 yun yung integration, no? Pero dito naisip ko na medyo i-break siya ng konti para at least medyo hindi naman overwhelming yung dami ng videos, no? So I don't know, maybe in the near future pwede nating i-revise itong mga tutorials na to para mas maganda yung pag-organize, no? But as of now, gusto ko muna tapusin to hanggang integral calculus, no? Para at least meron kayong reference, lalo na yung mga grade 11 sa grade 12, no? Alam ko sa grade 11 merong calculus, no? At syempre yung mga nasa college, no? Okay, so sa chapter 3, introduce ko rin siguro yung more notations on derivative. Meron pa tayong isang notation, yung malaking D, no? So, meron tayong ganyang notation, siguro i-introduce ko rin dito sa chapter na to. Ayoko siyang introduce dito sa dalawa kasi, o sa chapter 2 kasi masyadong magulo kung masyadong maraming notations, no? Pero I'll introduce some notations para at least kahit pag may nakita kayo sa ibang books, at least familiar kayo, no? Kung ano ibig sabihin ng mga notations na yun, no? So, yan lang. Maiksi lang itong video natin. This is an introduction to chapter 3. Sana ay subaybayan nyo yung mga tutorials natin, no? And sana tulungan nyo yung Sipnayan by sharing our videos, no? So, pwede kayong mag-subscribe sa channel natin. I-click nyo lang yung subscribe button. Tapos, may makikita kayong bell, no? Pwede nyo i-click yung bell na yun. Maraming salamat. I'll see you in the next tutorial.